So mga guys, magsimula tayo sa 3 tips in creating our video. Number 1 is letter P, plan. Planuhan natin ang uri ng ating video. Anong gagamitin? Facecam or faceless. Ang facecam ay ganito ang halimbawa. Ang background ko dito ay mga books. Kasi tutorial man tayo, kaya nga pinabackground ko lang na ang books. Ay sunod, ang equipments gagamitin sa ating presentation. Mayroon na, siyempre ang ating ginagamit ay mobile phone. May isang kaunti o munti na microphone. At ang iba pa ay ang mga isipin ang mga mahalagang mga bagay na gagamitin natin para tuloy-tuloy na makapagsimula tayo at kaunti rin ang ating pagkamali. So number 2 is practice. Sanayin natin. Siguro magawa kayo ng kung hindi pa master ang isang subject matter. Kaya nga ilista mo ang kailangan na ang gagawin at i-practice, isanay muna para mayroong namang mayroong order ang ating pag-present. Ang pag-present with facecam na video, katulad dito ay mayroong uri na presentation o kaya isang storytelling, may narration, may iba-ibang mga footage ba ang ibigay ninyo, i-narrate pa ang footage. So yan ang magawa sa facecam videos. Yan ang nasa practice. Pag maisip nyo na maganda na, maayos na, yan na ang final na sa sunod ay doon na sa pag-edit ng video. So ikatlong tip ay proceed. Magpatuloy na tayo sa ating paggawa. Iba pang mga hindi kailangan na dapat kung faceless ang video, kailangan na ganito ang gagawin. I-remove mo lang kung screen recorder ang ginagamit, kung kailangan na isang tutorial, walang face ang kailangan, mayroon kayong explanation, ganito ang gagawin. Patuloy lang guys. And do not forget to subscribe this channel, Nisha USA. Click the bell button for your next video. Then like, share, and magbilin naman kayo ng comment guys. Para makita ko naman na kayo ay nandito. And guys, thank you so much for watching. And take good care. God bless. See you and come and join with us in the next video. Bye-bye. Thank you so much again. Okay mga guys, magsimula tayo sa 3 tips. Ibigay ko sa iyo ngayon kung paano ang ating
paggawa ng video, magdaan sa plano. Plano ito ay kailangan maisip nung uri nating i-create, faceless ba o facecam, may storytelling ba o narration sa isang documentary. Yan ang mabahagi sa plano. Anong equipments gagamitin, background, para tuloy-tuloy na ang paggawa. Yan ang sa isang tip. Ikalawa is practice. Sanayin natin muna. Sanay sa mga tuloy-tuloy sa paggawa na kaunti lang ang ating mga mali. Kasi ang mali ay part of creating videos. Palagi tayo ganyan. Kaya nga mayroong pag-edit sa mga videos. Ang ikatlo ay patuloy na, proceed. So, ang ginawa natin ngayon ay isa itong example sa isang facecam video. Makita ninyo dito, mayroon sa screen na mukha lang ang napakita, ang background, hindi lahat. Kasi naka-screen record lang tayo. Ito ay video na with facecam. At ang isa naman, kung kunin natin ang